first going to a Buncha restaurant. It's my favorite Buncha restaurant. I used to go there a lot when I was still working here. Ruth is not with us because where is Papa? Where is Papa? By Landmark. So gusto ni Ruth pumunta sa viewing deck. Mama. Landmark 81. Mama. Oh yeah, that's Moye. It's our third to the last day in Vietnam. Hindi, going back to Cebu. Yesterday we did another hop on, hop off tour. It was so nice. Did you like the tour yesterday on the bus? Yes. Yes, that was so nice, and we had a really nice spot. We had the first, the very front seats. But anyway, are you having fun? Love? Yes. You're having fun? Yes. Yeah, it was just quite challenging for the first few days because Anna's always complaining. Because why? It's too hot for her. But anyhow, tinatry naman namin ni Ruth na mag-enjoy siya. Dinadala namin siya sa play area. Yeah, it's okay. But yesterday, she had so much fun on the bus because it's open and then she could see the view. So, happy din ang parents. Tonight, we also have dinner cruise. Mama, deze is hetzelfde als de andere dat we bij de tantes met de eten waren, Yeah, met dat klopt, pizza. So tonight, where are we going tonight? You know where we're going tonight? Yeah, we're going on a boat, on a dinner cruise. So we can see the view of Saigon River. Yung accommodation namin nasa malapit sa District 2. So it's easier to go around District 1 kasi lang siya, malapit lang siya ba. But this time we're going to District 7 kasi nga doon ako I used to live there and doon ako palaging kumakain sa Buncha restaurant nga niya. Yun, puntahan natin siya. Hinihintay na po niya kami. Kaibigan ko na kasi yung may-ari doon. Last time na binalikan ko siya, akala ko hindi niya ako kilala. Kilala pala pa niya. Mama, zijn we niya er ako. bijna? 20 minuten. Die was boven en die was eraf gevallen. Iman is boven. May tao doon sa taas na kita niya. Dat is zo mooi, hè? Cute Ja, maar naman ang papa heeft restaurant hem ko. helemaal opgegeten. We zijn daar geweest. Even. Maar ik niet of wel. Ja, gisteravond. Maar mama, in Nederland een keer was een mevrouw in de Dito na wagen. po kami sa restaurant and nakausap ko na yung may-ari. Nagkumustahan na kami. Kasi nakikita niya kami sa Facebook pero sabi niya, iba daw yung ganda ni Ana sa personal, char, ubag ang atay sa mama. Ayan siya, busy siya. Yung naka-stripe. Hindi ko lang siya pakita, nahiya ako. Yung restaurant niya. And if you know J.M. Banquisio, nag-visit po siya dito kasi nirecommend ko sa kanya yung Buncha restaurant na to. And thankfully, na napuntahan niya dito ba. Ayan. Buncha. Tapos yung meat natin wala pa. Scott, your days 8. Water. Yeah, we will get water. So, ito po yung Buncha. Famous siya sa Hanoi, pero I've tried Buncha in Hanoi, pero masarap talaga dito sa restaurant niya. Yung name ng restaurant niya, Buncha Hanoi din. We have chopstick? Yeah. Huh? Babe, give me the spoon, babe. Yeah, it's okay. It's okay. Give me the spoon, babe. Give me the spoon. I will give you soup. It's beter sweet. Dus proeven. Eerst proeven. Beter zoet.
Thank you. You like it? No? Okay. But this one is really good, eh? It's soup. Now you try this one. This one is rice noodles. It's rice mar noodles. So like, ito yung ating bunchaw. So very frunte. Coriander. Tapos yung kanilang mint leaves. Yung iba, nilalagay nila yung meat sa loob ng lettuce. Pero in my case, gusto ko na ibabad siya sa soup. Oh, heaven. Tapos, kuha ka ng noodles. Rice noodles. Sorry. We have bacon. Yung kanilang bunso. Let's have the slice then. Thank you. Thank you. Love, you try this one. This is really good. Love, take a bite. Anna, stop with the telephone. It's Blaze. Becha. You like it? Yes. Okay. Use extra crab. Gustuhan din ni Ana yung yung buncha. Kain. Sama titas kain. A few moments later. What is your fare? Nasa Grab na po kami and on the way kami ngayon sa Brilliant. Mama, what is your fare? The school ba that we're going to? Puntahan po namin yung dati kong pinatatrabahuan. Well, technically hindi na kasi nasa ibang location na sila. Kasi yung branch namin dati nasa Crescent area. Crescent Residence. Yun. But this time nasa hotel na yung school mismo. So, that's where we're going. Did you like the food, love? Yes. Yes, and she got a lollipop from the owner. And a red one. And also a red one. She gave her 2. And then my free yung kinain ko kanina. Yung in-order ko, hindi niya pinabayan ng full. So, may discount ako. Tapos binigyan free yung drink ko. And this lollipop. Ang bait-bait. Ayan, mag-insert po ako ng picture namin. Nag-picture kasi kami. Mama, a Malapit shark! na tayo. Ha? Mama, a shark! Yeah. Look, along the tents. The teeth. Diyan kami nagpa-ultrasound. Buntis pa ako kay Ana. Oh. Diyan. Mama? Nung nagpa-ultrasound ako para malaman yung gender ni Ana. Dito kami ni-refer ng OB ko. Ayan, nasa Crescent Mall na po dyan. Babalik tayo dyan mamaya kasi maglalaro si Ana ulit dyan. Dito yung old branch namin where I worked before. Pero puntahan natin yung bago. Co-teacher before. Oh, si Miss Cecil!
Di marami siya restaurant, tanaw ng entrance, di. Love, they have a swimming pool here. Paglabas mo, kung gusto mong mag-study. If you want to study here, and then you can just go swimming afterwards. Diba? Char lang. Oh, ang nice ng office nila ngayon. A few moments later. Bye-bye! Alis na kami! Bye! Ang bango ng lobby. Yay! Smells really nice. Bye, te! Hello, titas! Andito po ulit kami ngayon sa play area kung saan kami pumunta 2 days ago. It's called Teeny World. Gusto ni Ana dito kasi yung kanilang kitchen area is very spacious and very nice. Ayan na yung ating aling maliit. No? Wala pang masyadong bata ngayon, so gustong-gusto niya. Nagkita na po kami ni Ruth, kaso ano siya, he has to go to Uniqlo. He needs to buy pants, long pants, kasi may dinner cruise kami tonight and I think hindi allowed yung shorts. Ako din, mag-dress ako tonight, pati si Ana. Search natin kung saan yung Uniqlo dito. I think they have Uniqlo in Crescent Mall na. Anyway, maglaro po muna kami ni Ana, no? Balikan ko na lang po kayo mamaya. Andyan pa din siya. Iniwan ko po muna yung aking mag-ama doon sa Crescent Mall. Sumaglit ako doon sa Vivo City. Kasi pinuntahan ko yung Samsonite sa Crescent Mall. And sobrang mahal kahit naka-sale pa din. So, last time na pumunta kami dito, nung nag-dinner kami sa Vivo City, may nakita akong naka-sale na, na same brand nung nasira ko, diba? Gawa nung nasira doon sa airport. Nung dumating kami ng Manila, so nakabili na po ako. Same brand pa din siya, pero mas mas mura yung bili ko ngayon compared dati. Pero anyway, ko naman siya. Nagamit ko naman siya. So okay na din. Tinanong ko yung Samsonite doon kung kaya ba nilang ayusin yung aking luggage na nasira. Kaso 2 weeks daw kasi isi-send pa nila doon sa mismong gawaan nila o sa mismong tawag doon yung para i-fix ba. Matagal. So itanong ko na lang doon sa Netherlands pag-uwi namin. Sana maayos. Balik na po tayo sa accommodation namin para makapag-nap kami. A little bit tired, what's that? Yeah. Kasi tonight nga may dinner cruise tayo. Pabalik-balik yung nakikita to. Kasi nadadaanan namin parati pabalik na. Sa accommodation na po ako and nag-drop by kami dito sa 7-Eleven and dito din. I-try ko next time yung kanilang taro. Ayan, taro na tea, milk tea. Kaso I think wala siyang wala siyang pearl ba? Wala siyang ang tawag dun, yung boba niya. Try natin yan. May buko pa, i-try ko bukas. May bili po ako ngayon ng yung kanilang Vietnamese coffee, yung may condensed milk. 1 eternity later. Yan, yung dalawa nasa baba na po. Ito yung palog natin sa dinner. See you! Dito na po kami sa port and then may naghihintay na car to bring you to the boat. Our boat is one of those.
That is also a boat. Yan pala yung boat. Is dat een mooie boot? Dus gaan we naar die boot? Ja, is die mooi? Ja. Yeah. Papapicture daw siya eh. Ga maar staan, auto. Ja, een beetje naar het midden. Ja, die is goed. Doe maar lang. Yun. Gusto na mapapicture kay Ana. Si Igo. Ako hindi pumayag pero si Ruth sabi niya okay lang daw. Ito yung aming boat. Punta na tayo. Uy, bloopers na naman ang nanay, guys. Nagkamali ako sa date na. Nagkamali ako sa pag-book ng date. Diyos ko, ang nalagay ko 22 pala. Ay, 15 pa tayo ngayon, Diyos ko. Anyway, punta na kami sa Vietnamese restaurant. So, ito yung ano namin, alternative. We're at Secret Garden. Last minute na ano, plan. So, this is Ho Chi Minh, yung presidente ng Vietnam dati. Pinangalan sa kanya yung Ho Chi Minh City, which was called Saigon before. Diyan kami yung hop on hop off the other day. No, hapon pala yun. Ana, hij moet lopen. Schat, jij moet lopen, anders werkt niet. Kumakain ng pho, tsaka tom tam. Kasi hindi ako masyadong nabusog doon sa pagkain namin. Yeah, the meat is a little bit hard but good. Yeah, I like it. It's not that hard. Andito galing si Pat kanina yung sabi ko sa inyo na tumulong sa amin na mabayaran yung ano, yung visa kasi hindi ako makapag-transfer ng agaran. So isang tawag lang, talagang sabi niya, sige mag-transfer ako, transfer niya kaagad. So nabayad lang ako nung dumating na kami dito. Kaya kung hindi dahil sa kanya, hindi ko mabayaran on time yung ano, yung para sa visa. And yung staff namin dati, buti yung contact person niya. Nag-reply din kaagad sa akin. Talagang inano lang kaagad yung visa namin ba, na process kaagad. Mga after 4 hours, yun, na-receive ko na yung visa namin. Kaya maraming salamat sa kanila. Otherwise, hindi kami makakapunta dito. Sayang lang yung ticket namin. Buti naman. Ang daming kapalpakang nagagawa ko sa bakasyon ito. Oy, una yung ticket namin na kailangan kong i-rebook, i-cancel tapos i-rebook. Tapos, next yung ano, visa. Tapos kanina yung cruise, hindi ko na ano na, bali pa yan pala yung date ko. Normally, hindi ako ganyan. It only goes to show how stressed I am. Next time I will double check everything. I'm too preoccupied Double check everything. with everything. Ay, Diyos ko ta. Good excuse. Yeah, it's not an excuse. It's true. Kaya, daming kapalpakan ni Mama. Pero anyway, at least naayos naman. Nag-enjoy naman kami tonight. Ay, puntahan ko po si Pat. Mag-chika kami. Kasi bukas hindi siya uwi. Tapos talagang coincidence man na andito din siya. Same building siya. Same floor pa. Yung nabook namin na accommodation. Later on, kasi sinabi ko sa kaibigan namin ba na dito kami. Sabi niya, oh, dyan si Pat nag-stay.
Sabi, sa Tinex ko agad sipat na same pala tayo ng same tayo ng accommodation, ganun. Tapos same floor pa. Diyos ko. So, diba? Magkapit-bahay lang kami dito. Kaso pala, minsan hindi siya umuwi. So, hindi po kami nagkikita. Isang beses pinuntahan ko yung siya doon sa kwarto niya. Tapos pumunta din dito yung kaibigan namin. Tapos pinuntahan niya kami ngayon. Puntahan ko siya mamaya kasi may Graham cake siya. She has dessert. Pat. Wala? Filipino dessert. Mango Graham. Ooh. Kaya punta ako doon. Magkikikain ako. Wala na guys. Expected na talaga pag vacation. Dito ako sa Vietnam. Dito yung mga gusto kong pagkain. Expected na po na magigain ako. Diet ulit pag uwi ng Vietnam. Balikan ko na lang po. Hindi. I-end ko na rin po yung ating pa-video. No? Maraming salamat sa pagsama sa amin today. And kita-kita na naman po tayo sa susunod video. Maraming salamat. Doy! Mush babush! Ayun, busy. Mush babush. Gustong-gusto niya yung pho. Tapos iinitin pa ito bukas kasi hahanapin niya ito bukas. See you next time. Doy! Mush babush! Ana, mush babush!